Kung sa Tagaytay, merong Tanay Highlands, syempre, hindi rin magpapahuli ang Tanay Rizal. Dahil meron din silang ipinagmamalaking Tanay Highlands. Ano nga ba ang meron sa Tanay Highlands? At sa tuwing napapadaan kami, ay ganito kahabang pila ang parati namin nakikita sa kalsada. Actually, pangalawang balik na nga namin to. Dahil kagaya kanina, ganito rin kahabang pila na makikita mo sa labas. Ano yun? Together we ride motovlog. Okay, sige. Subscribe ka na. Together we ride motovlog. Pahapon na pero ang haba pa rin ng pila. Halos wala na rin maparkingan sa labas. When I asked the guard kung pwede ba kaming pumasok muna while waiting for our turn, pero hindi raw allowed eh. So, we have no choice but to wait for our turn. Finally, tinawag na rin ang pangalan namin at nakapasok na kami. Tara guys, samahan niyo kaming tuklasin kung ano nga bang meron sa loob ng Tanay Highlands. For 3.